This is the Voice of Health, sharing the healing ministry to all beyond borders. Brought to you by the Adventist Medical Center Manila, Adventist World Radio, and the Health Ministries Department of the North Philippine Union Conference. Hosted by Mr. Wilson Sia. This is the Voice of Health. Isa pong masaya, malusog at masiglang araw sa inyong lahat mga kaibigan, and welcome to the Voice of Health, trumpeting heaven's prescription that lifestyle is medicine. Happy Friday po! Thank God it's Friday! At sa programa pong ito, tayo po ay nasa Season 7 sa pagtatapos na ng Season 7. Next week ay Season 8 na po tayo sa kabutihan at sa pagpapala ng ating Panginoon. At ngayon po, sa ating programang ito, tayo po ay sabayang napapanood sa telebisyon, sa GSAT Channel 37 at sa Digital Receiver Channel 45. At gayon din po sa iba't ibang mga Facebook pages, gaya po sa Adventist Medical Center Manila, sa Hope Channel North Philippines, at sa AWR Philippines. At tayo din po mamaya sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng tanghali ay mapapanood sa DWBL 1242 kHz AM band. At ngayong umaga po, bago tayo dumako sa ating napakagandang talakayan, tayo po muna ay manalangin. Mahal namin Panginoon, salamat po sa inyong patnubay at pag-iingat sa bawat isa sa amin. Lalo't higit sa pagkakataong muli na kami ay magkakasama-sama ngayong oras na ito. Samahan niyo po kami, Panginoon, sa aming talakayan at ito ay maging kapaki-pakinabang sa lahat po ng aming mga tagapanood at taga-subaybay at lahat pa ng mararating nito sa mga darating na panahon. Salamat po sa inyong pakikisama at sa katiyakan na inyo kaming iingatang at palulusugin. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. At bago po tayo dumako sa ating talakayan na may kaugnayan sa diet for PCOS. Ano ba itong diet for PCOS? At bago po ipakilala ang ating resource person ngayong umaga, ay panoorin po muna natin itong letter F ng ating Lifestyle is Medicine acronym, Food and Fluids as Medicine. F. Food and fluid is medicine. The taste of health and the thirst quencher. How long can you live with nothing to eat or drink? Several studies provide sufficient evidence. Plant-based nutrition involves eating fruits, vegetables, whole grains, nuts, and legumes. These kinds of food lowers your risk of heart disease, reduces risk of hypertension, helps in prevention or management of diabetes, prevents obesity and other chronic diseases. Water is among the basic needs for survival of humans, animals, and plants. About 2/3 or 60 to 70% of human weight accounts to water. Every cell, tissue, and organ of the body depends on water to work properly. Flushes out the toxins and waste, regulates normal body temperature, supports skin health, facilitates good digestion, provides protection for brain and spinal cord from shocks. Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do all to the glory of God. 1 Corinthians chapter 10, verse 31. Nourish more, abuse less.
Welcome back po sa Voice of Health or Tinig ng Kalusugan. At ngayon po, ang ating talakayan ay nakasentro sa kalusugan ng mga kababaihan. Pero tayo pong mga kalalakihan ay meron ding gagampanan dito, no? Sapagkat ito po, PCOS na to ay sa mga kababaihan lamang. Ano ba ito? Ano ang dahilan bakit tayo nagkakaroon ng mga kababaihan natin ng ganitong PCOS? At ano po ang ating magagawa? Ano ang preventive at syempre ang curative ways para po matulungan natin ang ating mga kababaihan kung sila po ay meron na nitong PCOS na to. At para po samahan tayo sa talakayang yan, ay isa po sa ating mga health lecturers at educators, isa sa ating mga nutritionists and dietitians sa ating lifestyle medicine department. Siya po ay walang iba kundi si Ma'am Michelle Billones Salas or Ma'am Miles. Happy Friday, Ma'am Miles. Happy Friday po, Sir Wilson. At ganoon din po sa ating mga taga-subaybay ng mga oras na ito. Hello po at nadalangin ko na kayo ay nasa mabuting kalagayan at kalusugan ngayon. Yan, press na press po tayo ngayon, ano? At as we face another weekend, ay gusto po natin itong bigyan ng tuldok na tayo po ay mapapaalalahanan sa ating kalusugan. Marami ngayon ang kababaihan. Kaya marami na nakatutok sa atin. Kaya huwag niyo pong kalilimutan, mag-like, mag-share, at ang inyo po mga katanungan ay gayon na lamang. Huwag kayong mahihiya. Ilagay po ninyo dyan sa ating mga comment sections at mamaya po ay bibigyan natin yan ng panahon. Ngayon po, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Bigay po natin ang panahon kay Ma'am Miles. Thank you, Sir Wilson. Because of you, my life has changed. Familiar po ba tayo, Sir Wilson, sa awiting ito? At totoo po ba talaga na itong PCOS or PCOS ay nababago ang ating buhay, lalo na sa mga kababaihan? Na nasabi nga po ni Sir Wilson, talagang tayo lamang mo, kasama po ako, na nagkakaroon ng ganitong kondisyon. So maganda pong alamin kung ano po yung mga pwede natin gawin para mas mapabago pa natin. Hindi yung PCOS yung makapagpabago sa buhay natin, kundi tayo po ay magawa ng paraan upang baguhin yung buhay natin, ang ating kalusugan. At kung tayo ay may kasalukuyan ng ganitong kondisyon, ay papaano pa ito mas mapagaling, maiwasan, at mapalusog po yung ating kalusugan. So, punta po tayo at mahilig tayo siguro, Sir Wilson, sa mga storya, no? Sa mga kwento. So, magandang alamin, ano po ba yung pinanggalingan nitong sakit na ito o papaano po ito na-discover. So, meron po tayong magka-partner, no? May tandem po tayo na si Sir Irving Stein and Michael Leventhal. So, sila po yung naka-discover nitong PCOS na to. Kasi sila po, napansin nila na sa mga kababaihan, madalas pong maraming nagkakaroon ng kondisyon kung saan o karanasan na irregular yung menstruation. Talagang inaral po nila at nakita po nila, they studied 7 women with a constellation of mga symptoms tulad ng hirsutism, anorrhea o yung hindi po pagkakaroon ng period or menstruation, and obesity. Ito pong mga to, nakita nila na may mas malalim pa na problema at yun po yung aalamin po natin. Nagkakaroon po ng paglaki ng ovarya o ovaries po natin and nagkakaroon ng tinatawag nating mga cysts. Kaya nga po natin siya sinabing PCOS or yung tinatawag natin na polycystic ovary syndrome. So meaning po, yung poly, maraming cyst sa ating ovary. Ayan po. Pero titingnan po natin kung ano nga po ba talaga yung pinakamalaking problema dito po sa pagkakaroon po ng PCOS. So sabi po sa PCOS, nakikita po ninyo sa inyo pong mga screen, ito po yung healthy ovary at ito yung mga may PCOS or polycystic ovary. Nakita nyo po may mga maliliit na parang bukol na kung saan ang nakita po nilang pag-observe ay kung yung tubig po, yung laman nitong mga bukol po nito maliliit na halos talagang kumakalat dun po sa ating ovary ng mga kababaihan. At alam niyo po ba, ang pinaka po dito, problema po kasi dito sa pagkakaroon ng PCOS, hindi po dito sa cyst o pagkakaroon ng mga bukol sa ating ovary, kundi dun po sa tinatawag natin na hormone na androgen, no? Sa pagtaas
o mataas masyado po yung production ng ating katawan ng tinatawag nating androgen. Ito pong androgen or mas kilala sa kalalakihan, male hormones po ito po yung tinatawag nating testosterone. So, bakit po parang ang gulo? Kasi babae ako, pero bakit ako nagpo-produce ng androgen or testosterone? Actually po, ang katawan po natin, basically, yung testosterone po natin or yung androgen, na-convert po ito into estrogen, na which is female hormone. Ang nangyayari po sa PCOS, sobrang production po ng androgen, hindi po siya kaya agad na-convert into estrogen. Kaya minsan, tingnan po natin. Tapos ito pa, may nakisali pa, yung tinatawag nating adrenal gland, na kung saan ito yung tumutulong din para mag-produce ng mga ganitong hormones. Kaya ano po yung mapapansin natin na mga symptoms or mga simptomas na pagkakaroon po ng PCOS. Unang-una po dyan, yung irregularity po ng ating period. At the same time, yung iba po talagang sa sobrang irregular, talagang after 6 months, umaabot ng 1 year, na wala silang menstruation. So, malaking part po yun na dapat maayos talaga. So, isa pa dyan, yung PCOS po, yung nabanggit natin kanina, multiple, napakadaming cyst. So, itong cyst naman po na ito, hindi naman po ito cancerous or tinatawag nating benign cervical. And overproduction of hormones na yung tinatawag nating androgens. And at the same time, yan, alam niyo po ba na 8 to 10% of reproductive age women are affected by PCOS. And nabanggit nga natin kanina ni Sir Wilson na yung iba maaring hindi ganun ka nararamdaman yung simptomas o nakikita, pero meron na palang PCOS. Kaya maganda po talaga yung regular check-up pa din. Talagang we really highly recommend that. And at the same time, dito po yung mga common symptoms. Ayan, dahil nagkakaroon ng sobrang production ng androgen, minsan po yung tinatawag nating hirsutism o sobrang excessive po ng hairiness. No, yung buhok minsan nagkakaroon ng bigote sa mga kababaihan, minsan yung mga buhok, mabalahibo, sobrang haba talaga, na kung saan usually po sa mga kalalakihan lang ito nakikita. So, isa din po ito sa mga simptomas. At minsan pa, sa balat naman po, overproduction po ng androgen or ng ating mga hormones. Kaya pag nagkaroon ng hormone imbalance, minsan madalas po nakikita natin sobrang dami ng pimples or ng acne. So, pwede din po itong simptomas ng PCOS. And minsan pa, hindi naman sa sobrang growth ng buhok, minsan yung iba naman nakaranas ng pagkakalbo o baldness. Minsan yung iba alopecia naman po yung nararanasan. And isa po, yung tinatawag pala natin na polycystic ovaries, isa lamang po siyang simptomas, hindi siya mismong sakit. Yung mismong syndrome po natin. Dahil ang pinaka-problema o pinaka-problem po ng sakit na ito is overproduction nung tinatawag nating androgen, yung male hormone sa ating katawan na hindi po na-convert into estrogen. So, and pansin po ninyo sa larawan natin, yung pinaka-ovary natin, nagkakaroon po yung mga bukol nga po na tinatawag natin. Iyan po yung normal ovary, sa kaliwa po, sa kanan po yung polycystic, no? Napakadami. No? Pag kayo po ay nasubukang magpa-ultrasound, ito po yung ganito po yung mga nakikita. Okay, so talagang dapat regular po yung ating pagpapa-check up. At kung nakaranas kayo ng mga ganitong kakaibang mga simptomas, ay magandang ikonsulta po natin sa ating mga OBGYN po nating mga doctors. Okay? So, ano pa po? Pag ito po ay napabayaan, ang pinaka-risk factors, ay mga pwede pang mangyari sa mga kababaihan. Una, mas risk po sila sa pagkakaroon po ng heart disease. Yan, dahil naapektuhan din po nito yung ating blood pressure. Ayan din po yung endometrial cancer. So, pag napabayaan po yung PCOS, pwede pong mag-proceed o lumala at maging endometrial cancer, maging cancerous na po. Diabetes, na pagkakaroon ng insulin resistance. Mamaya po mas explain pa po natin. Kaya madalas, napapansin po natin, Sir Wilson, yung ating mga pasyente na kumukonsulta po sa atin, sa mga dietitian, ang pinaka-problema nila, dahil pinaka-gusto nilang dahilan para talagang masolusyonan yung PCOS is nababanggit natin yung infertility. Yung gustong magkaanak. Nahihirapan magbuntis. Yes, magbuntis. Dahil naapektuhan po yung fertility ng mga kababaihan. So, ayan po. Isa pa dyan, pag nanganak naman, yung may babae na may PCOS, sila po ay mas prone during pregnancy nila magkaroon ng gestational diabetes.
Okay po? Then, hypertension, nabanggit natin kanina, and yung body fat distribution po natin. Kaya madalas po natin makikita yung may mga PCOS pag hindi po overweight, talagang obese yung kanilang timbang o yung kanilang BMI. And at the same time, yung depression, kasama din po yung sa mga, they are greater risk to experience this diseases. So, balikan lang po natin, nabanggit natin kanina na mas risk sila sa diabetes or yung tinatawag nating insulin resistance. So, balikan lang po natin kung paano ito nangyayari. So, halimbawa po, yung tinapay, tayo mga Pilipino, madalas kumain ng mga tinapay sa morning. So, yung tinapay na yun, pag kinain po natin sa ating katawan, pag pinasok po natin sa ating katawan, na-digest yan, magiging sugar po yan, o asukal po yan, para po magamit ng ating katawan bilang enerhiya. Pero itong mga sugar na ito, bago po pumasok sa cells ng ating mga katawan. Like halimbawa, itong mga sugar na to, sabihin na natin, Sir Wilson, mga bisita sa ating katawan. At kailangan natin silang papasukin sa mga guest rooms natin, which is yung mga cells natin. Pero bago sila pumasok sa mga guest room, kailangan nila ng susi. And itong mga susi na ito yung tinatawag natin, sabihin natin, insulin. Kailangan ng insulin ng ating mga cells bago makapasok itong mga sugar sa ating katawan. Pero ang nangyayari po sa insulin resistance, dahil sa ating mga kinakain, lalo na po sa mga fatty food na sobra sa taba, ay nagkakaroon po ng resistance dahil itong mga fat cells, excess fats, mga fat cells po, kino-cover niya po, binabalot niya po itong mga guest room natin o yung mga cells natin. At dahilan, kahit marami susi, hindi makapasok itong mga sugar o mga asukal sa ating katawan. Kaya madalas nagkakaroon ng pagtaas ng blood sugar. So, ang nangyayari, to compensate po itong hindi pakapasok itong mga bisita o yung mga sugar sa ating guest room or mga cells, nagpo-produce pa po yung katawan natin, yung ating lapay, nag-secrete pa po yan ng ating mga insulin. No? So, yung insulin, hindi naman makapasok dahil sa fat cells. So, kita po natin yung pinaka... So, nadodoble yung kanyang trabaho. At the same time, sabi mo, tumataas ang blood sugar kasi napupunta na sa dugo. Sa bloodstream instead na sa cellula ng ating mga katawan. Sige po. Ayan po. So, ang gusto natin, ang madalas na treatment po, pag tayo ay kumukonsulta sa ating mga doktor, sa ating mga physician, binibigyan po ng ating mga pasyente, yung ating mga kababaihan ng tinatawag na anti-androgens or mga oral contraceptives pills, lalo na sa mga talagang yung medyo bata pa, mga teenager pa, or yung mga 20s pa, yung mga wala pang plano mga anak. So, ito po yung mga binibigay sa reason. At the same time, para makontrol po yung overproduction ng androgen. So, they are binibigyan po sila ng mga anti-androgens. At minsan pa, binibigyan po ng metformin, nireresetahan po para to lower yung insulin resistance po. And at the same time, of course, pinaka-best way talaga to treat this disease or any kind of disease is to really improve po yung ating lifestyle, lalong-lalo na po yung ating nutrition. Kaya yun po yung gusto nating tutukan ngayon, papaano, o ano ba yung mga dapat sundin para ma-improve pa po yung ating diet para malabanan po natin itong PCOS po na ito. So, meron po tayong inihanda dito ng mga goals. Di ba po maganda pag nagpaplano or talagang lumalaban sa gera, talagang handa ka, may goal, game plan. May game plan ka, di ba? Mahirap yung basta-basta na lang, walang plano. Baka atakihin ka naman pabalik. So, maganda po, unang-unang number 1 po nating goal dito po sa malabanan po itong PCOS na ito. First one is weight loss. Kasi nabanggit natin kanina talaga maraming obese or overweight. And yung fats o excessive fats or excess fats sa ating katawan ay nagkakaroon ng kadahilan ng magkaroon ng insulin resistance na pwede maging dahilan para magkaroon ng overproduction nitong mga hormones din po natin. And pangalawa, to eliminate hormone excess. Dahil sobra yung androgen sa ating katawan, gusto natin pababain or talagang yung just enough na kaya pa rin i-process ng ating katawan. Pangatlo, to counteract insulin resistance. Okay po? So ito po yung tatlo na dapat nating ma-achieve or ma-reach dito po sa ating kalusugan para malabanan po itong ating PCOS. So una, isa-isahin po natin yan. So for weight loss, so syempre, we really need to check po yung ating BMI, yung timbang po natin, i-monitor po natin kung tama pa po ba. So, let's aim for
a healthy weight loss. Hindi marami po kasi ngayon, Sir Wilson, yung tinatawag nating mga crash diets, yung mabilisan. Pero ang tendency niyan, yung magkaroon tayo ng yo-yo, no? Yo-yo effect kasi babalik lang po tayo. Wag po tayo dun sa crash na mga diet na yun. Gusto natin dun sa mas magstay or sustainable na mga diet. Ano spelling niyang crash na yan? CRA. CRA. Crash. So magka-crash talaga. Tsaka magka-crash din. Mabilisan at magka-crash talaga. Okay po. So, gusto natin yung gradual lang, pero may changes, may pagbabago. At ang kagandahan po kasi dito sa weight loss, yung lifestyle din natin na pa-practice. Okay po, so know your total calories per day. Kaya madalas po yung mga kumukonsulta sa ating mga pasyente na mayroon pong ganitong karamdaman, itong PCOS, after po nila kumonsulta sa doktor, ay talagang nire-refer po sa mga dietitian para computein yung mga yung kanilang calorie intake per day. So maganda pong malaman na ano yung sapat lang na dapat kainin sa buong maghapon, no? Para hindi po maiwasan po yung mga sobra dahil ang goal po natin is to lose weight pag tayo ay overweight or obese. So maganda po magkaroon ng properly computed diet at masunod syempre ito. Yan po. Sundin din po natin, mas piliin po natin yung mga pagkain na nakapag-satisfy ng ating appetite. At the same time, alam po nating malusog. Sir Wilson, pag tayo ay kumakain o gusto natin talagang mag-lose ng weight, gusto natin piliin yung mga quality kind na mga pagkain. Hindi lang yung madalas, kasi kinakain natin yung mga junk foods, fast food, processed, sobra talaga sa tataba, mamantika, di ba po? So gusto natin yung satisfy and guilt-free. Na after you eat, wala kang talaga na... iniisip na sumobra na ba ako o magkakalculate ka pa? Yes. Yun yung mga talagang mapaparami ka ng kain, pero grabe talaga din yung calorie intake na makukuha po natin. So food that boost metabolism. Dahil gusto natin mag-lose talaga ng weight, so iliin po natin yung mga pagkain na mataas o mas mapapabilis po yung ating metabolism. At the same time, ibig sabihin nun, pag mabilis yung ating metabolism or mas na-boost po natin metabolism, mas na makakapag-burn po tayo ng mga fats. Okay po? And at the same time, kasama syempre hindi po mawawala sa weight loss is yung pag-exercise, ejercicio. So we really advise po from moderate to vigorous exercise, 30 to 45 minutes per exercise po or per day. Basta at least po 5 times a week. Mag-goal po natin yan. And sinasabi nga po natin, best way of exercise is in the form of walking. No? So 30 minutes to 45 minutes na walking, malaking bagay na po yan. Malaking tulong yan for our weight loss. So again, don't be fooled with fad diets. Yung mga mabilisang diet na kakain ka lamang nito para mas ma-burn, no? Yung calorie, or hindi nga natin alam. Yung mayroon po tayong tinatawag na itong mga fad diets na ito, they can actually do more harm than good to your body in the long run. Yeah. No? Lagi nating tignan kung ano yung pangmatagalan, hindi lang yung short term na, ito mabilis to. Hindi naman kaya natin i-sustain. Okay po? So that's the number 1 for the weight loss. So for the second one po is gusto natin, pangalawang susolusyonan po natin dito, ang goal po natin is to control our hormones, which is nabanggit natin kanina yung androgen, too much production of androgen. So how to control this is by removing excess body fat. Okay po? So, by yung sinabi natin, yung weight loss, malaking part po yun. And by removing excess body fat, how do you remove body excess part? Yung pagkain po natin ng mga sobrang sasataba or yung mga more on talagang animal-based, like ilang 80 to 90% puro talaga galing sa karne. And siguro yung mga gulay parang side dish na lang siya or parang minsan nagiging na lang po, no? Palamuti na lang, tinatabi na lang. So yun po yung gusto nating tingnan. At kung paano din natin talagang prepare yung mga pagkain natin kadalasan. So okay po yung may fried tayo paminsan-minsan, pero kung laging na lang fried, eventually mas malaki po yung tendency na talagang excess fat yung makukuha po natin. So, again, focus on plant sources food. So,
yung mga plant sources food po kasi o yung mga plant-based na mga pagkain, they have this effect na tinatawag nating extra hormone taming action. So, mas madaling matame yung ating mga hormones pag ang mga kinakain natin ay galing talaga sa mga gulay, sa mga whole foods na mga fruits, mga legumes. So, itong mga to, ano po bang makukuha natin dito? Unang-una, napaka low in fat. No? So, hindi itong sinasabi po nating diet for PCOS, hindi natin sinasabing no fat at all. But low in fat, pero healthy fat. Yeah. Okay po? So, pwede yung fat, pero healthy fat. So, low in fat, yung ating diet, itong plant sources food, high in fiber, na alam po natin, napakadaming makukuha natin sa lang yan, sa halaman lang, sa mga plant-based. Wala po tayong makukuhang fiber sa mga karne. Okay po? So, the more fiber in the diet, mas malaki po yung tendency na yung mga excess hormones para po siyang matatrap Itatrap po yan sa intestine po natin at yung mga sobra na hindi naman kailangan ng katawan, excrete lang po. Ilalabas lang po sa basurahan or ilalabas lang na po natin. So, just to illustrate. Ayan. And the third goal po natin is to lower insulin resistance. So, the one recommendation is to avoid fatty foods, which is yun yung pinaka-reason bakit nire-resist ng ating mga body cells, yung ating mga blood sugar, di makapasok. At the same time, yung insulin is dahil nababalutan sila ng mga taba, ng mga excess fats. So, anong gagawin po natin? Babawasan po natin, avoid po natin, eliminate po natin. And may kita din po natin actually, may experience po natin yung gradual and eventually pag-normalize po ng ating blood sugar and at the same time yung ating insulin. No, mas magiging sensitive na po ulit yung ating mga blood cells na pwede natin ulit magamit yung ating mga sugar into energy. So, ano po yung mga pagkain that helps po para malabanan itong PCOS po na ito. So, unang-una, nabanggit natin kanina, is iwasan po itong mga fatty foods. Ano ba usually, Sir Wilson, yung mga kinakain natin matatabang pagkain? Basta niluto yan sa mantika. No? Nadadagdagan lalo. And then, of course, red meat. No? At, syempre, lahat ng mga processed foods. Sigurado yan, marami ang fats. Yes, tama kayo dyan, Sir Wilson. And minsan, yung ating pong perception about meat, basta po like yung halimbawa, for the chicken, yung breast part lang, mas less po yung ating fat na makukuha. Pero actually, it's all the same. Yes, yung mga bandang yung mga sa skin, yung mas talaga, mas concentrated, pero they all have po talaga ng ating fats, hindi lang fats kundi cholesterol po sa ating katawan. And if it's too much, talagang magkakaroon ng insulin resistance. So go for whole foods, plant-based diet na mga pagkain. So ito po mga whole foods, plant-based diet na banggit natin kanina, low fat, high fiber, yun po yung mga habol po natin. And when it comes to whole food plant-based diet, it gives yung satiety, no? And minsan talagang masasatisfy po yung ating appetite. At the same time, it boosts metabolism. So gusto natin to burn more calories. And actually, yung mga whole food plant-based diet po natin, napakatataas po yan sa tinatawag nating antioxidants, phytonutrients, to really fight po yung mga cancers sa ating katawan. And at the same time, yung tinatawag nating vitamins, yung minerals po natin. So ano po yung purpose nito? Of course, to boost our immune system. Actually po, sa pagkayo ay mayroong PCOS, nabanggit natin kanina, mas prone pa po tayo sa iba't iba pang mga sakit. So maganda po dyan, mas palakasin pa po natin yung ating immune system through whole foods, plant-based na mga pagkain. So, sobrang napakadaming sakit na pwede po natin makuha pag napabayaan po natin yung PCOS. And to really, more importantly is to really strengthen po yung ating immune system. And galing po, parang package na siya pag kumain tayo ng whole food plant-based diet. Or hindi ko naman po sinasabing na yun na lang yung pagkain natin, source natin. Hindi ko po kayo pinagbabawalan na wag na kayong kumain ng karne or ng chicken. Pero like, ang sinasabi ko po is majority dapat na mga kinakain natin, like mga 80% na kinakain natin is galing po sa ating mga plant-based na mga sources dahil nakita po natin yung mga benefits na pwede po nating makuha. So,
punta din po tayo sa mga pagkaing mabababa sa tinatawag nating glycemic index o low GI na mga pagkain. So, ito po mga pagkain na to or yung glycemic index, ito po yung rating system kung saan papaano mas mabilis na yung mga sugar, no, na converted yung from kung ano yung kinakain natin, na convert into sugar na ginagamit ng ating katawan. So, yung mga mas mababang mga pagkain, mas yun po yung advisable na kainin po natin. Dapat po matuto tayong kumain or yung tinatawag nating substitution, Sir Wilson. So, hindi lang po pala yun sa mathematics na-apply, mga no? formula, no? Oo, hindi lang din sa paglalaro ng basketball, yung substitution, or sa iba pa pong sports. So, even po pala sa pagkain natin, may tinatawag tayong substitution. Like, halimbawa, Sir Wilson, kakain tayo ng rice. Usually, sa Filipino, we really consume po yung white rice. Pero since na we want yung low glycemic, mga index po ng mga pagkain, ano po yung kakainin natin instead of white rice? Siyempre, nandiyan yung unpolished rice, brown rice, or yung ating red rice, black rice. So, any kind of rice na hindi siya refined, which is yung ating white rice. Kasi natanggalan na po talaga yan ng bran and other nutrients. So, aside from mataas ito sa fiber, yung mga whole foods po natin, or yung unpolished rice, is yung ating mga B vitamins, yung ating mga minerals ay napakataas din po niyan. So, how about for the bread? So, instead of white bread, yung regular na white bread, punta po tayo sa mga whole wheat na mga bread, yung mga oats, rolled oats po natin. So, mas marami po tayong pwedeng i-substitute. Okay po? Then, avoid too much animal products. So, consuming too much meat, yan, mapa-chicken man yan, mapa-red meat, beef, or fish man yan po, it gives or it contributes fat in our body. So, excess of it would give excess fats, and at the same time, yung calories niya mas mataas. Ni kahit po katiting lamang po, actually tayo, pag nagbibigay po tayo ng ating diet counseling po, consultation sa ating mga pasyente, lagi natin yung kinukumpara sa matchbox size. Di ba po? Minsan, halos, lalo na po ngayon, no, marapit na holiday season na, Sir Wilson, baka po yung iba talagang bumibili sa labas ng isang buong manok, lechong manok, at saglit lamang po ito nila kinukonsume. Yeah, isang upuan. Isang upuan lang. So, yung cholesterol, watch out po tayo, excess fats, calories, and at the same time, even mataas din po ito sa urine na nagiging sanay pagtaas na ating uric acid. Okay po? So, avoid too much animal products. So, ito po yung mga principles natin para malabanan po yung PCOS natin. So, avoid fatty foods, go for whole foods, plant-based foods, mabababa po sa glycemic index, and at the same time, avoid too much animal products. So, alam mo nang mataas ito sa fats, wag mo na pong subukan pa. So, pwede naman occasionally tikim, no? Lang, just to really yung ating mga cravings, or isahog po natin, wag lang talagang yun lang. Hindi siya main ingredients, kundi pansahog. Yes po. Ayan. So, dahil ito pong ating presentation, yung ating pong diet for PCOS is we really, talaga to, research-based. So, I would like to present this, ito pong ating research na nahanap, no? So, ito po ay yung effect po ng dietary soy, no? Intake po sa weight loss, hindi lang siya sa weight loss, glycemic control, lipid profiles, and yung inflammation po and oxidative stress sa mga kababaihan na mayroong polycystic ovary syndrome. So, ito po ay gumamit sila ng 60 women. So, 6 na pong mga kababaihan with PCOS. And ito po mga participants randomly assigned into 2 groups to receive either yung test diet and at the same time yung control diet, which is yung talagang plant-based or yung soy product, or plant-based protein po natin. So, just talagang yung mga plant-based lang po yung consumption nila. And the other one is yung 70% yung animal proteins. And alam niyo po ba yung nangyari? Yung pinaka-results po nito, yung pagkain po nila ng mga ganitong pagkain, yung test diet among subjects with PCOS, ay bumaba po yung kanilang BMI. Nagkaroon po ng decreased BMI, glycemic control, yung testosterone, yung talagang androgen na sa overproduction, yung pinaka-problema ng PCOS, talagang bumaba. Nag-control. Nagkaroon po ng pagbaba po. And yung tinatawag nating triglycerides, which is yung mga fat sa ating katawan, kasi tinest din po yung lipid profile nila. Yes. And
alam niyo po na yun po yung nagiging dahilan pagkakaroon ng insulin resistance. So, nagkaroon din po ng pagbaba sa MDA, significantly increased naman sa pagtaas naman ng nitric oxide or NO po. So, which is nakakatulong po sa blood flow na atin. Kakaalis ng mga bara-bara. Yes, no? mga bara-bara. Nitric oxide. Yan. And GSH or yung ating glutathione and compared to the control diet. Wow, di ba po? Nakita po natin na very effective po talaga yung whole food plant-based diet. Kasi pag sinabi natin protein, pag tinanggal na natin yung meat, wala na akong source ng protein. Yun yung po yung lagi nating problema eh. Pero alam niyo po ba mga kaibigan, mga kapatid, ay pwede posible pala na sa pamamagitan po ng pagkain itong mga pagkain gulay, ng mga simpleng pagkain lang, di naman kailangan po komplikado, ay mas masusolusyonan po natin, makakatulong po sa pagpapagaling po natin o ma-improve pa po natin yung ating PCOS. At talagang gusto natin tuluyang mawala, no? At masolusyonan po ito. So, ayan po, yung pag-introduce naman po ng ating plant-based or whole food plant-based diet, hindi naman kailangan overnight tanggalin mo na agad eh. So, gusto pa din po natin gradual yung transition. So, gusto natin konti-konti, madalas, ang inuuna po, red meat, tanggalin mo na yung mga karne, yung mga beef, minsan, susunod po niyan, yung chicken, paunti-unti. Ayan, minsan, yung iba po talaga, nagkakaroon, talagang they are really strict na hindi na sila kakain ng mga dairy products, like yung egg, wala na ding cheese, no? Even honey, fish or any kind of meat po talaga. So, gusto natin gradual lang yung transition and hindi ko din naman po sinasabi na tanggalin na totally. So, it's up to you, decision nyo po yan, conviction nyo po yan, pero we see naman talaga yung pinaka-results na wala talagang negative side effects yung pagkain natin ng whole food plant-based diet. And pagkain po natin ng mga ito, sabi nga po dito, choose healthy sources. Sa protein po natin, we always have substitution. So, nandiyan yung ating mga legumes, yung ating mga beans, yung peas. Sino ba mahilig dito sa mga green peas, lentils, chickpeas, wing beans, or yung mga sigarilyas, and string beans, o yung sitaw, yung soy milk. So, that can be a source of your protein. And for the carbohydrates, we have po yung ating mga unpolished rice or mga whole grains po natin, whole wheat bread, mga whole wheat na mga pasta, tortillas, mga talagang mga wraps. So, pwede po natin yan i-substitute ng mga ganitong pagkain. Hindi siya refined or very that process. So, most naman talaga na ating mga kinakain ngayon, very, process na. Pero may mga lesser po talaga na process. So, mga full foods po talaga. And for the fats, we have naman po yung good fats that comes from avocado, yung mga olive oil, mga coming from vegetable po na mga oil. Yan, na pwede natin gamitin sa ating mga recipes. So, we have here po yung ating sample meal plan for a day. Wow. So, gusto din natin talagang how to apply itong mga diet na ito. Kasi diet madalas, for PCOS talaga. mahirap po kasi, Sir Wilson, na ang hirap-hirap naman yan. Baka yan na lang kakainin ko. Ano po yung other options ko? So, ito lang po ay sample. Like, halimbawa, for the breakfast, ayan, we really advise Makulay, po. ano? Yes po, very colorful. And dito napansin natin, medyo yung for the breakfast, meron tayong mga berries. But since dito sa ating country, sa ating bansa, hindi siya, or hindi siya ganun ka-available. At the same time, medyo pricey, Sir Wilson. Pero, syempre, hindi naman po natin nililimitahan na ito lamang po. But whatever yung talaga ngayon, season, ano bang season ngayon na prutas, Sir Wilson? November na, no? Oo. Pero yung hindi talaga na out of season, banana. Banana, Saging, papaya. all throughout, papaya. Dami po natin papaya ngayon. So, fresh fruits, i-toppings lang po natin. Pero dito po ang ginamit po natin na oats is rolled oats, not just the typical po yung yung instant oats na mabilis lang lutuin. Pero dito talagang kung hindi mo siya i-soak overnight, kailangan mo siya i-blend or kailangan mo i-cook under boiling water para paluto kasi nandun pa yung pinaka-fiber. So ito po, napakasarap po nito, napaka-full pack sa fiber, nutrients, at pansin nyo, may mga dinagdag pa po tayong mga nuts, which is yung magiging source po natin ng healthy fats. So, a handful a day is really a good rule po for a day po ng ating nuts. So, we added also, pwedeng yung soy milk, no? Kasi madalas tayo, we always settle po dun sa ating mga fresh milk. So, syempre, hindi lang naman kasi talaga yung habol natin yung
protein, no? Hindi lang din naman yung calcium. Pero aside from that, pag yung mga fresh milk na nanggaling sa ating baka, ay hindi lang yun din yung makukuha natin. Meron pa rin yung mga, though hindi siya ganun kalaki, pero may significant amount pa rin po siya ng cholesterol and even fat. Gusto natin talaga totally ma-lessen. So, kung kayo po ay desidido na gawin ito, we always have po yung ating mga plant-based na mga milk naman. Sa mga sanay talagang uminom ng gatas, so hindi mawawala yung gatas sa kanilang diet. So, for the lunch, we have po here vegetable burger and green salad. So, sinama na. So, dyan, pwede kayo mag-add pa ng rice. Kung talagang kanin, hindi mawawala yan sa Pinoy eh. So, dito po, ang ginamit natin is talaga coming from yung burger natin, kasi usually ginagamit natin yan, meat talaga eh. Beef. Giniling na beef, or pwede pa yung chicken, or minsan yung nabibili na lang natin ng mga ready to cook na mga patties. Yeah. But here, talaga dito po kasi, napakadali na naman po itong i-prepare Sir Wilson. Yung mga gulay po natin, talagang thinly chop, or kung kayo ay may food processor, pagsasama-samahin lang po natin. Ang madalas po gawin nating burger patties is usually, yan, may carrots yan, may celery, pampalasa, meron din po yung patatas, mga pampadagdag. At yung iba, dinadagdagan pa po ng mushroom. At yung iba, Sir Wilson, tinatry yung puso ng saging, ginagawang patty. Mga beans. Beans, yes, of course, hindi po yun mawala. Yung mga chickpeas, napakasarap po talaga. So, abangan niyo po, by next week, we will be having a demo of that. So, para maturuan po namin kayo kung paano i-prepare yung plant-based na burger or mga sandwiches po natin. And may kasama pa siyang salad. So, ma-reach po talaga natin yung optimal diet kasi hindi mawala syempre yung mga greens natin, yung mga dahon-dahon po natin. Okay po, then for the dinner, we have here yung posible din po pala, no, yung sisig na paborito din ng mga Pinoy, gagawing vegetarian version na walang karne. So, yung tofu sisig with brown rice, yan po yung pwede natin gawing dinner naman, no? O kainin po sa gabi. So, napaka-yummy, very nutritious, and tokwa po yung main ingredient niyan, which is really rich in protein din po. Ayan. So, yan po yung sample menu po natin na throughout the day, kung kakainin po natin yan, we are rest assured na we don't eat too much of fats, and rest assured po tayo na na-meet po natin yung kailangan natin na fiber amount throughout the day, and yung nutrients na binanggit natin kanina na anti-cancer talaga, and vitamins, minerals, talagang kompleto na, optimal diet na po talaga. And of course, don't forget to eat to have your drinks. Kaya minsan yung iba, nagki-crave kasi ngayon, madalas we are into mga milk tea na mga matatamis na beverages or mga drinks. So let's always choose po to have this. We have here yung example po natin, fresh and healthy smoothies, green smoothies. So we have here po a piece of banana. Sama lang po yan, yung pinaka-sweetener po natin. Kung kayo pa po ay may budget and available po sa inyong market, sa grocery store, at least 1 kiwi po, isama po natin yan. Medyo may asim-asim naman. Pwede nung isang apple, kayo pong bahala. Yan, kami dito sa aming set, meron tayong green apple dito. Yung green apple usually medyo may asim din. Yes. Ayan, so talagang magko-complement. And samahan po natin ng 2/3 to 1 cup po ng spinach. Talagang very nutritious, green, guilt-free, and masarap po yan. Subukan niyo po yan. At kung kayo, pwede nyo ding optional, dagdagan nyo po ng milk para somehow may creaminess dito po sa ating smoothies. So instead po, di ba, kung tayo ay bibili ng ating mga milk tea na talagang isang inuman lang, pero napakataas. At may kamahalan. Kamahalan din. At napakataas po ng calories, ng sugar po, content ng ating mga iniinom. So, magiging excess fats lang po yan, lalo ng higit kung hindi yan naburn. So maganda na ito po, magsettle po tayo. Don't compromise our health with those foods. It's okay sometimes, pero you choose sabi nga po nila, you choose the lesser evil po. No? But we have this healthy option naman. Ayan po. So again, konting reminder is to really, pinaka-basic is to eat the rainbow. Mas maganda, color of foods, different kinds of color of food para make sure natin nakukuha yung mga sapat na vitamins and minerals sa ating katawan. And we usually can see that through our fruits and vegetables. Yan, yung ating legumes, iba-ibang kulay. Kasi usually pag meat, isang kulay lang yan lalo na pag naluto, Sir Wilson. So yun po. And at the same time,
when we eat this kind of foods, actually po, we become healthy, we become fit. Talagang, sabi ko nga kanina, walang side effects po na mabibigay ito, kundi magiging healthy kayo. At kung sino ba sa atin ang ayaw maging fit, maging slim, ayan, di ba? And at the same time, when we eat this kind of food, we become environmental friendly and cruel-free sa atin. So, sabi nga din po natin, environment is medicine. So, nakakatulong din po pala tayo sa ating environment. And at the same time, we are supporting our farmers when we have po yung ating whole food plant-based diet. Especially here in the Philippines po, yung mga local farmers po natin ay nasusuportahan po natin. Ayan po. So, Sir Wilson, gusto ko lang din po ito banggitin. Taking control of your quality of life starts with consuming a plant-based diet. Filling your plate with fruits, vegetables, legumes, and grains is not only your best bet for disease prevention, it is an easy way to reverse damage that has already done. No? Sa ating may PCOS na. May PCOS na. So, pwede pa siya to treat. So, following the proper nutrition to achieve optimal health po. So, yung goal, again, balik po tayo sa ating goal kanina na sinet po, no? So, ano-ano po yun? Una, weight loss. So, again, nakita natin yung solution talaga. Pangalawa, to eliminate hormone excess, which is yung androgen. Counteract insulin resistance. And by following this simple, and di ko sinasabing easy, but naniniwala po kung kayang-kaya namang sundin, with your determination na talagang gumaling or maiwasan pa itong PCOS, is to really follow this, and doable naman po talaga siya. So, by following this, you are rest assured talaga na ma-reach nyo po itong mga goals na sinet po natin. Yan. At sa goals na yan, sa tatlong goals na yan, ang susi po ay plant-based diet. A wide variety, balance, and plant-based diet. At bago po tayo mag-break, Ma'am Miles, ay gusto ko lang i-share yung journey ng aking asawa dito sa PCOS na ito. Kasi habang nagle-lecture ka, ay parang check lahat yung mga nabanggit mo. Kasi unang-una po, nung nililigawan ko pa lang siya, ay marami na siyang tigyawat. Hindi sa mukha, ha? Dito sa likod. Umaabot sa likod, sa leeg. So, sabi ko, bakit kayang And then, nagpa-check up nga kami. And then, yun nga, dahil hindi rin regular ang kanyang menstruation. And then, yun nga, marami po siyang PCOS. Yun ang aming na-discover. Hindi pa kami kasal noon. And then, kinasal kami, talagang mayroon pa rin siyang tinubuan siya ng mga tigyawat. Inis na inis siya. So, tuloy pa rin. And then, of course, we are motivated to have a baby. And then talagang nagkonsulta kami, and then meron po siyang kaunting gamot na ininom. But she was very motivated. Nag-exercise siya. Sinasamahan ko nag-exercise, walking, jogging, running, and then Zumba. Wow. And then sa gabi po ay salad, green salad lang, iba-iba lang ang halo, iba-iba lang ang combination, iba-iba lang ang sauce. Imagine, hindi namin namalayan, 4 months na pala siyang buntis. Dahil ang isa nga daw pong ng PCOS ay mahihirapang magbuntis. Pero kami ay nagulat. In just a month of doing that kind of lifestyle na sinasabi natin, yung exercise, yung diet, and then yung stress, yung pagpapaaraw, yung sleep, water, talagang tinututukan ko yan ng water. So, kami po ay nagulat, nabuntis na po siya. And then ngayon, nabuntis na naman, nakadalawa na. So, talaga pong there is hope for PCOS, at huwag tayong masisiraan ng loob at huwag itong magiging hadlang, dahil itong mga napakinggan natin ngayon ay tunay po. They are proven remedies and help para sa may mga PCOS na po mga kababayan. At talaga naman box office, ang daming kababaihan ang nakikinig, and then bawat nakikinig, nanonood, nakatutok sa atin, nagtatag pa ng ibang kababaihan. Maraming salamat po. Talagang ramdam na ramdam natin ang
Women's Power ngayong umagang ito. At bago po natin itong hayan ang inyong mga katanungan, ay panoorin po muna natin itong ating Lifestyle is Medicine Intervention Program ng atin pong Adventist Medical Center, Manila. Are you suffering from heart disease, diabetes, hypertension, obesity, stroke, anxiety, and other lifestyle diseases? We can help you. Join our Lifestyle is Medicine Intervention Program. This is a 6-week virtual health program, Tuesdays and Thursdays at 6 to 8 p.m. that will bring your lifestyle doctors and dietitians right where you are. There will be scientific evidence-based lectures, health screening, cooking demonstrations, workbook, and recipes that will help you in your health journey. Find out what is the optimal nutrition for your health conditions and activities fit for you. This holistic lifestyle intervention program will help you and your family to experience the best life in the midst of uncertainty and stressful living. Contact us at Adventist Med Lifestyle Medicine Facebook page for details and registration. Join now! Welcome back po sa ating ginagawang talakayan dito po sa Voice of Health, Diet for PCOS. At ngayon po, bibigyan daan natin ang inyong mga katanungan. Ito, meron na dito si Ma'am Ineng Macmal. Kaya po siguro madaming babae na may PCOS sa ngayon dahil sa dami na rin ng mga naglalabasang mga fast food. Isa po ba yun sa dahilan ang pagiging mahilig sa pagkain ng mga fast food? Kasi noong araw, naman ay wala akong naririnig na ganyan sa mga kababaihan. Totoo po, no? Totoo po. Walang duda po yan kasi, yun nga po, yung pagkain po natin ngayon, binabanggit natin ngayon yung western mga diet, pinafollow natin. Pero yung mismong kinakain natin or ino-offer natin mga food establishments ay talagang naging lifestyle na din ng mga Pinoy. So talagang yun po yung pinaka-reason. Kaya nga sinasabi natin mas maganda, less processed, less refined po talaga. And yung mga yun talagang very fast food, wag naman nating gawing fast dying. Maging source po o maging fast dahilan. Food, fast diseases, and then fast death. Ayaw po natin mangyari yun. Ito si Ma'am Flor Harkyo dito sa Hope Channel Facebook page. Sabi niya, kahit po ba regular ang menstruations, ay may chance pa rin po bang magka-PCOS? Yan po yung kailangan natin. Kung wala naman pong ibang mga simptomas na nabanggit natin kanina, hindi po siya magiging problema. Pero kung may iba pa po tayong simptomas na nararamdaman, like yung binanggit natin kanina, yung pagtubo ng mga yung mabubuhok, pagkakaroon ng yung sobrang dami, no, outburst ng mga pimples na hindi lang sa mukha, nabanggit sa reason, pati sa likod, sa liig. And yun po, if you have a pain na, baka may yung iba, may pain kasi na na-experience, or yung patalbog-talbog yung menstruation, no? Pero kung regular naman po, wala, I don't think na may problema tayo, or kung wala naman ding ibang na-experience na simptomas. Pero ang pinaka-assurance po yan is to consult your doctor kung meron man. Yeah, napakaganda po, At ito siguro, pinaka-huling katanungan natin ngayong umagang ito. Pagka ba nagka-PCOS, ay may hope pa ba na mawawala ito sa katawan ng mga kababaihan? Yes po, Sir Wilson. Through proper exercise, yung ating diet na nabanggit natin kanina. And sabi nga po, no, yung testimony po ng asawa po ni Sir Wilson, possible po talaga and there is really hope. And actually nga po yung PCOS, it's very, alam mo, kumpara po sa iba pong mga endometrial na mga conditions, ito po isa sa mga kayang-kayang i-manage
naman talaga. Napakasimple na nga po nung ating nung kapamaraanan po natin. Pero yung simpleng kapamaraanan na yon ay malaking part po sa inyo, sa atin, yung determination talaga to really to fight po, no? Pero there is really hope na kayang-kaya pong masolusyonan itong PCOS po na ito at mawala pa, ano? Yan. Ito po si Ma'am Victoria Quizon Nabio Navarro ay siguro maganda sagutin mo na lang ito, Ma'am Miles, privately. No? Meron po siyang concern dahil nagkaroon daw siya ng procedure noong 2019 pero hindi naman daw siya mahilig sa fast food. No? So there might be some factors. No? Okay? So salamat po sa lahat ng kababaihan na tumutok sa atin ngayon. May mga kalalakihan din, gaya ni Brother Elmer Daos dyan sa Baesa, ay nakatutok sa atin ngayon. At syempre, maraming salamat, Ma'am Miles, sa iyong panahon at sa iyong mga ibinahagi na talaga namang dapat katandaan, dapat i-apply, no, sa ating lifestyle, lalo tigit sa ating mga diet. Kaya tayo mga kalalakihan, tulungan natin ang ating mga kababaihan, ang ating mga asawa, mga anak, mga kaibigan na mayroon po nitong PCOS na ito para sila ay magkaroon ng mas malusog at malakas na pangangatawan. Kaya po, hanggang sa susunod pong Lunes, Miyerkules at Biyernes, dito po sa Voice of Health, trumpeting heaven's prescription that lifestyle is medicine. Abangan niyo po kami next week sa aming Season 8. Maraming salamat po and happy weekend sa inyong lahat.